Sa Pilipinas, napakahalaga ng pag-aaral ng kalikasan. Dito nakasalalay ang ating kabuhayan, kultura at kinabukasan. Si Danilo Dani Balete, tubong Bakakay Albay, lumaki sa piling ng kalikasan. Doon nagsimula ang kanyang pagkamangha sa buhay ilang. Nag-aral si Dani ng zoology sa UP Los Baños at biology naman sa Chicago. Pero ang puso niya ay nasa kabundukan at kagubatan. Bilang field scientist, tinuklas at pinag-aralan ni Dani ang maraming hayop, gaya ng black-tailed Luzon tree rat na mahigit isang siglong hindi nakita. Pinangunahan ni Dani ang 15 years na panaliksik sa Luzon at natuklasan nilang halos lahat ng non-flying mammals dito ay endemic. Ibig sabihin, dito lang matagpuan. Ipinangalan sa kanya ang mga bagong species, gaya ng Rafflesia balete at Baletemis campalili bilang pagkilala sa kanyang ambag. Bukod sa fieldwork, nagturo siya at humubog ng bagong henerasyon ng mga siyentistang Pilipino. Sa di inaasahang pagkakataon, pumanaw si Dani noong July 1, 2017. Ang iniwang pamana ni Danilo Balete ay paalala. Kung gusto nating mapanatili ang ating kalikasan, kailangan natin itong pag-aralan, pangalagaan at pahalagahan dahil dito nagsisimula ang tunay na kaunlaran. Magbasa tungkol kay Dani Balete sa Saysay Bicol Facebook page. Madya na sa Danay na Pagsaysay.